Ikaw ba? Ikaw ang mami. Daw na mami. Didi ang bebe. Didi ang bebe, didi. Pasok ka, Didi. Pasok ka, Didi. Pasok ka, baby. Pasok. Busog ang bebe. Ay, busog na yung baby di ay. Water. Busog ang bibi? Busog na yung bibi dahil. Bagay, nakita ang bibi. Busog na tayo ng bibi. Kabilis na mabusog ang bibi. Na. Na. Very good. Hello guys. Good evening guys. Na. I love you guys. Wow. Yummy. This. Dali Mickey. Sit down Mickey. Kaya mag-ita Mickey. Dali. Si Mickey ba? Sit down. Oh, hungry man siya. Yummy. Hungry man si Mickey. Kaya koy na ang Mickey. Galuoy sa Mickey. Oy. Hungry na ang Mickey. Oh, nara ang Mickey. Oh. Eat man na ang Mickey para mo big ang Mickey, no? Very good man ang Mickey, no? Mami. Mami Mickey. Mami, oh, eat mami. Eat ang mami. Eat po ng baby. Oh, very good kayo sa among baby. Oy. Yum. Let's eat, everyone. Good evening. Eat, Mickey. Eat, Mickey. Big mouth, Mickey. Big mouth, Mickey. Big mouth, Mickey. Very good. Yeah, very good sa mong biya. Oy. Very good kaya mong biya ba? Good evening, guys. Guys. Good evening. Sama na. Mga plus. Sobrang kabusog. Sana all sobrang kabusog. Nanak! Eat. Yummy. Pasok ka, baby. Pasok. Pasok, na? mama. Pasok. Last. Finish na? Drink na the water. Kaya finish na ikaw. Oy, kabilis man finish akong baby. Oy. Oh, drink water. Very good. Drink pa? No. May na. No more na eat. No. May na. Mama na lang eat. Okay. Go down na ikaw. Play mo nito ni Papa. Kaya finish naman ka. Finish na. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Finish na eat na mo, baby. Bye-bye. Very good sa mong bata, oy. Finish na daw siya eat. Let's eat egg with adobong egg dai. Adobong itlog. Hello. Good evening. Ow. Mani hapon. Adobong itlog. Ayan, oh. Meron man, oy. Ayan, oh. Adobong itlog. Kasi walang manok. Kaya itlog na lang inadobo. Gusto mo, turuan kita adobong egg. Instead na mag-adobo ka ng chicken, wala kang chicken, egg na lang. Ayan, oh. Kasi walang chicken, egg na lang. Saka mura lang din yung egg.
Tsaka masarap yung itlog. Kain na na. Hello, Sir Serge. Kain tayo. Let's eat. Ayan. A chicken egg. Yummy. Hindi. Gabi na dito. Ano na nga eh. 7:33 in the evening. Bakit tayo mo ng adobo? Adobo is yummy. Masarap ang adobo. Basahin mo ito please. Do you know how yan po? Huh? Do you know how yan po? Hindi ko maintindihan. I can't understand. Ayusin mo nga. Please, do you know how yan po? Unsa? Ancha, hindi ko kasyabot. Hindi ko maintindihan. Basahin mo po. Please, do you know how yan po? Paano yan po? Paano ito gawin? Hindi ko alam kung anong sasagot ko sa'yo. Hindi ko maintindihan ang tanong. Minsan lang naman kumain. Minsan lang naman ako kumain ng adobong itlog. Hindi naman araw-araw. Pag araw-araw nakakasawa. Yan! Is that really your name? Is Bro? Serge, hello. Nakakasama kayo lang ni itlog. Hotdog naman. I don't have rice. I need a lot of rice. Just wait. I'll be back. Another 1 scoop of rice. Hello, let's eat. Ito, basahin mo. O, ano? Ano na naman? Ano bang pangalan mo, bro? Bra. Hindi ko alam paano basahin yung pangalan mo, eh. Ang hirap naman, ay. Hi, Serge. From where are you po? Tagasat ka po. Magandang gabi sa inyong lahat. Mangkain tayo. Masarap kumain ng itlog. Wag lang araw-arawin. Ay, saan yan? Malayo yan. Taga ano ka? Luzon. Ako from Mindanao. Ano ba yan, bro? Hindi ko talaga maintindihan. Wala akong naintindihan sa sinulat mo. Pasensya. In-check yan, oh. Ano daw? Bagong Bayan, Sitio 3. Shout out. Taga Mindanao lang po ako. Malayo yata yan sa inyo. Hindi ako familiar sa ganyang lugar. Paano ko naman basahin yan? Oy, napakahirap. Di ko maintindihan. Bahala ka dyan. I-translate mo yan para maintindihan ko. Di ko mabasa. Kainis to.
Pa-translate ko na lang kay Serge. Uy, translate mo nga sa akin ano yan. Hindi ko alam ano yan. Di ko talaga mabasa. Ano bo? Bia and Shong, hello. Good evening. English, marunong ka? Yes. Konti lang. A little. I'm not good in English. I might be nosebleed here. Now, another one. I don't... You speak English, please. Hello, Bia and Shong. Hi, thank you for watching. Let's eat. Hi, Joshua. Good evening. Let's eat. It's adobong itlog. You know adobong itlog? Ayan, oh. Kung walang chicken, itlog na lang. Egg with Thank you po. Ay, babae ka, babae. Pareho tayo babae, pareho tayo maganda, ganon. Wala, thank you po. Baka maniwala na ako, maganda talaga ako, ha? Let's eat. Yeah, madami talaga akong kinain para tumaba ako. Chuchin. Chuchin? Zojin. Sorry, basta. Zojin? Ano yan? Di ko maintindihan yan. Parang to, pinapahirapan ako. Thank you, Jay. Taga ano, Mindanao. Bisaya, Bisdak. Bisayang dako. Bisayang dako kaon. Ngaon ta. Kalea. Ano ba yung pinagsasabi mo, bro? Hi, Jay. Thank you. Lalaki ka po ba? Talaga ba? May ganda ako. Baka maniwala ko, ah. This is rice. Thank you so much for being here, Bia and Shong. Amping. God bless. Bye-bye. See you next time. Pasyal ka lang dito. Good night po. God bless. Sweet dreams. Itlog kasi yung ulam ko. Adobong itlog. Kaya toyo pa lang, ulam na. So yummy. Masarap. Subukan nyo mag-adobong itlog. Masarap kaya. Payaan ka pa. Ikaw, Wiwi. Good night, Jay. Sweet dreams. God bless. What? Oh, Sigma boys. Sigma boys. Gerald, shout out. Hi po, Serge. Ay, si Shujin sa ML. Hindi ko alam. Ansan na pag-pronounce iyang pangalan di? Shuzin. Okay, sorry. I'm not ML player. Shuzin pala. Shuzin. Yung sa ML Shuzin, ha? Delete naman ko na ako kung ML, kaya pasensya. I already delete my ML, so I'm not familiar with the new heroes of ML. I just know how to use Gord. You know Gord, bro? Thank you, Jay. Good night, Jay.
Thank you, Serge. Binolan niyo pa ako, ha? Thank you. Kinilig ako doon. Char! Bye-bye, ate. Bye-bye, Serge. Thank you. Thank you for being here in my life. Good night. God bless. Sweet dreams. Thank you. Thank you for the like. Manood ka na rin ng mga videos ko. Good night. Thank you. Salamat ng madami sa inyong pagdalaw sa aking live. Jay, Serge, good night. Sige. Bye-bye po. Good night po sa inyo. Thank you, Jay. Bye-bye, Serge. Serge. Kain tayo, everyone. Basta Bisaya daw. Kusog mukaon, dakog kaon. Ako lang yung Bisaya ang kusog mukaon. Tada. Good evening. Let's eat, madlang people. Mabuhay. Naman palaro ko, oy. Kumakain pa man ako. Di ba yan bawal dito sa ano, sa YouTube magpalaro? Di ba sa Facebook na bawal ng ganun? Sa susunod siguro, pag-isipan ko, ano pa premyo, ganon. Hi, Jenica May. Hello po. Di ko alam. Sige, mag-recommend kayo ng laro. Ano bang palaro na gusto nyo? Ano na mga pa-premyo ko sa inyo? Ay, wala naman akong income dito. Wala pa akong income dito, no? Yeah, masarap talaga ang itlog. Look. Adobong itlog. Pasok mga suki. Presyong baby Soria at iba pa. Adobo. Adobong itlog. For 200 pesos. Pakimain. It's it, guys. Kain tayo. Kain tayo ng itlog. Adobong egg. Hindi lang manok ang pwedeng adobo, guys. Pwede din ang itlog. Madali lang mahanap ang itlog sa mga tindahan. 'Di ba? Maraming video, ano bang magandang i-content. Wala talaga akong maisip. Yung mga palaro na ganyan. Wala naman akong pa-premium sa inyo, no? Itlog nga lang ulam ko, paano yarn?
Yung Roblox. Di ko rin alam paano laruin yun eh. Yung mga kapatid ko lang marunong na. Roblox, di ba yun yung ano? Yung mga square parts ng ano robot, ganon. Tapos mag-live. Kaso, paano kaya yun? Ano lang ako, mag live streamer, ganon. Di ko din alam paano mag-live stream. Mag-live streaming na ano, yung laro. Hindi ko alam yung ganon, Jay. Hindi na ako marunong maglaro ng ano, Roblox. Paturo na lang ako sa kapatid ko. Baka marunong. Finish. Ganyan ako pag kumain. Pero talagang bottle ng rice na matitira kasi inuubos ko. Kasi bawat bottle ng bigas, mahal yan. Binili mo yan, huwag mong sayangin. Kaya dapat walang matira, ganon. Saka meron pa natirang egg para naman to bukas. Pwede naman to initin bukas. Makakain na ako ng egg ulit. Marami namang rice. Pwede naman yung Roblox. Kaso ano yun, live dito? Di ko alam paano ko yun. Siguro pag mayroon na ako isang phone, pag dalawa yung phone ko, magla-live ako ng laro. Ganon. No? Pwede siguro yun. Kasi sa ngayon, live lang muna. At makipagkilala sa mga bagong kaibigan. Thank you so much for watching. Ubus na ang aking kanin. Tapos na ako at ayoko nang kumain. Busog na ang tummy ko. Baka tumaba na ako lalo. Oh my God. Mahirap pa naman magpapayat. No? Mahirap magpapayat, guys. Yan yung mukha ko. Mataba na ako kakakain ng rice. Kakakain ng itlog. Hotdog. Kung ano-ano. Ay, water. Here in the Philippines, we ate a lot. Pag sa bukid ka nakatira, marami kang pagkain nga libre. Yan o. Libre lang ito. It's papaya. Libre lang itong makikita kung saan-saan makakakuha ka ng ganito. Libre lang itong tumutubo kung saan-saan. Hindi na kailangan tanim. Yan ang papaya. This is papaya. It's so yummy. Papaya na yun. Kapayas. Kini ang papaya. Kini ang kapayas. Muna strawberry. Kini strawberry. This is the strawberry in the Philippines. Kailaman ni guys. Muna talong diri as Pilipinas. Talong, eggplant. Na lami kining talong diri ay na Ilaw pa man de. hilaw. Muna talong. Like and subscribe. Ano ito? Ang makahula, merong isang litik.
laruin mo Roblox. Laruin mo si... Kung may asawa ka, laruin mo yung asawa mo. Good night, everyone. We're going to sleep na. Tapos na kami kumain ng rice. Thank you for watching. God bless. Good night. Nak. Sama na. Ay, hindi. Kaya mama. Bila ada. Bila. Manila na bila. Tulog na ba ako? Should I sleep? Should I sleep or not? Inside. Bila. So yummy. Mahal si Papa. Meron mo. Yeah. Good night.